1, 2, 3, test mic. Okay? Malinis. Okay, ito na tayo. Proceed. Test mic, 1, 2, 3. Sound check, test mic. Sound check, test mic, 1, 2, 3. 1, 2, 3. May Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Justin Dizon. Taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Kabalen, ilang oras na lamang po para sa pinakahihintay na pagsisimula ng Giant Lantern Festival 2022. Kaya naman kaunting paalala lamang ho dun sa mga kababayan natin na nais magtungo dito sa venue at masaksihan ng live itong sound check, 1, 2, 3, sound check. Okay na si Felix? Okay na yung audio niya? Wait lang daw. Okay na, sound check. Ako, sound check, sound check. Felix, ano bang nakikita mo dyan sa iyong paligid? Ano ba ang iyong bibilihin para sa amin dito sa Tech Booth? Kuya Justin, ngayong gabi, hindi lang mga mata natin ang magpipista sa panonood nitong Giant Lantern Festival. Yung ating mga palette, yung ating mga panlasa ay mas stimulate din ngayong araw na to dahil marami rin tayong vendors dito. So yung mga darating na medyo Takoyaki gutom dyan, na. Ha? Kuya Felix, takoyaki na lang sa akin ha. O yan, inarap ko dito. Okay, sige. Three. Sound check. Test sound mic, check. 1, 2, 3, sound check.
Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at taga rito. Kasama nyo, kayo po ay nakatutok pa rin sa CLTV 36 News. Atin to, Kabalen, Karehiyon, nandito pa rin ho tayo sa festival grounds ng Giant Lantern Festival 2022. Dito ho yan sa Robinson Star Mills, Pampanga, sa syudad ng San Fernando, ang home of the Giant Lanterns at Christmas capital po ng bansa. At yung mga pinupunta ho dito na nagbabalak na makisali, makisaya dito po sa pinaka-ingrande, pinaka-makulay at pinakamalaking Christmas festival sa buong Pilipinas, may konti ho tayong paalala para naman sa gayon maging ligtas at syempre malusog pa rin yung ating pagsalubong sa Kapaskuhan, dahil alam naman ho natin umiiral pa rin po itong COVID-19 pandemic. Kaya naman pinaalalahanan po ng mga organizer yung ating mga kababayan na sumunod pa rin doon sa tinatawag nating minimum health and safety protocols. Gaya na lamang ho yung syempre yung pagsusuot pa rin ng face mask at pagsunod doon sa physical distancing at yung palagi ang pagsasanitize ho ng kamay gamit po yung alcohol. At syempre ho, yung ating mga kababayan, yung maaari pong pumunta dito kasi inaasahan po nila pwedeng umabot ng 8,000 na katao, yung mga dadagsa po dito sa ating venue. Kaya naman napaka-importante na panatilihin pa rin po natin yung pagsunod doon sa mga tinatawag nating protocol. Ayan ho, nakikita ninyo yung mga parol. Very exciting dahil itinayo na isa-isa yung mga parol. At kanina nakapagkwentuhan po kami doon sa ilan sa mga lantern makers na mamaya ay aming sisikaping i-live din at para makausap ninyo dahil sa mga puntong ito hinihintay na lamang nila at handang-handa na daw sila para ipakita yung kanilang pinaghirapan, yung kanilang sorpresa sa atin. Pero alam nyo ba mga kabalen, hindi lang daw yung ating mga mata yung mabubusog dito sa Giant Lantern Festival dahil nakahanda rin ho itong mga food stalls. At silipin ho natin yung yung mga itinayong food stalls. Ano ba yung pagkain na pwede ho ninyong food tripin? Mamaya dito sa ating festival grounds, makakasama ho natin live din si Kuyang Felix Barrios na mukhang nagmimerienda na. Kuyang Felix, ano ba ang bibilin mo para sa amin dito sa Tech Booth? Yan, Kuya Justin, kagaya nga na sinabi mo, hindi lang yung mga mata natin ang masisiyahan ngayong gabing ito, pati yung mga panlasa natin dahil marami ring vendors na pumunta rito sa Giant Lantern Festival para tayo ay siguraduhin na hindi tayo magugutom ngayong gabi, Kuya Justin. So makikita natin, iba-iba. Meron tayong milk tea, meron tayong takoyaki at meron tayong mga iba't ibang snacks at burgers. Yon sa kabila, hindi lang shawarma, syempre kasama yan. Hindi lang yung mga Giant Lantern Festival Committee, yung mga kasama dito sa pagpe-prepare. Busy-busy rin yung ating mga vendors, as you can see, Kuya Justin. At sila rin ay pinaghahandaan itong event na ito. Gaya nga na sinabi mo, maya-maya ay pipili na tayo ng kakainin natin para mamayang gabi, para naman na tayo ay mag-enjoy na manood ng Giant Lantern Festival, Kuya Justin. At sa mga nanonood sa mga oras na ito ang ating kaibigan na si Kuyang Paulo G. Santos at sabi niya, ano ba yung mga merienda na pwedeng ipasalubong mo daw sa kanya? Pwede bang ipasyal mo kami kasama si Paring Art dyan sa mga food stalls? Talagang tutukan natin para makita ng ating mga manonood ano ba yung yung gastronomic activity and excitement na kanilang aasahan mamayang gabi once na sila ay nagpunta dito sa Giant Lantern Festival. Okay, Kuya Justin, ito dito sa aking kaliwa ay makikita natin yung takoyaki. Nagsiserve sila ng takoyaki. Masarap yan, Kuya Felix. Oo. Ano ba ang panulak na terno dyan? Ayan, dito, mukhang inahanda pa itong beverage stand na to. Chocolate, cucumber, pineapple, red iced tea at blue lemonade naman dito. At dito naman, dun po sa mga karehiyon nating mahilig sa milk tea. Ito ang kanilang inihanda, itong Arky Tea na tinatawag. Talagang parang lahat ng gusto. Alam ko parang may burger pa ako nakikita kanina doon sa video mo, doon sa background mo. Talagang very Justin, exciting pala. Tama. Lipat tayo dito sa kabila at sa mga mahilig namang mag-snacks, makikita natin dito sa likuran ko yung mga chicharon, mga mani, at iba-ibang chichirya dito sa likod. Ayan, meron pa silang yung classic na
na sago at saka yung gulaman doon sa likod natin, no? At dito naman may mga spaghetti ako nakikita dito sa aking kanan, Con Justin, no? Mukhang marami pang dumarating na vendors, no? Iba-ibang vendors, iba-ibang klase ng pagkain para siyempre siguraduhin natin na tayo'y makakapanood at tayo rin ay mabubusog dito sa Giant Lantern Festival. Kuya Justin, back to you. Ayan, maraming salamat, Kuyang Felix Barrios. At sige, isang takoyaki na lang ang sa akin. At nagre-request din si paring Johnny ng milk tea. Naku, napakasarap, napakasaya po mga kabalen, mga karehiyon. Dahil yan, sa puntong ito, inihahanda po ho yung iba. Nakita nyo naman, may mga juice, may mga burgers, at may mga chicharon pa. At sa kasalukuyan, inaayos pa, pero may mga ilan po na pwede na rin tumanggap ng mga customers, ng mga nais bumili. Paalala ho ng ating mga festival organizers, wag na ho magdala ng backpack at yung mga nag-aalala naman kung saan kakain o anong makakain. Siyempre habang nanonood ka ng magaganda at makukulay na parol, masarap din ika nga yung meron kang pinapapak at wala nang siyempre iba pang masarap na kainin kung hindi yung inihanda ng ating mga kabalen dito sa, siyempre hindi lang Christmas capital, kundi kahit kilalang culinary capital din yung ating lalawigan. Kaya tiyak po na masarap ang mga merienda at pagkain kahit hapunan, meron ho dyan. At para naman sa mga hindi makapupunta dito sa ating festival grounds, banggitin ko lamang ho, meron ho kaming inihandang promo para sa inyo. Ito po, para sa ating mga online viewers, pwede pong i-share inyo yung CLTV 36 Giant Lantern Festival 2022 live stream. Public ho dapat yan. At syempre, gamit po ang ating official hashtag GLF sa CLTV 36. Maaari po kayong manalo ng exclusive event t-shirt at mga gift certificates mula po sa ating mga mababait at generous na sponsors. Tatlong winners po ang tatanghalin sa pagtatapos ng programa na atin naman pong i-anunsyo. Para naman doon sa mga nanonood ng kani-kanilang telebisyon, kahit nasaan ka bang sulok ng bansa via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa Free TV Channel 36 at sa ating 39 cable partners, abay, may promo din ho para sa inyo. Mag-selfie ho kayo kasama ang inyong telebisyon habang nanonood dito pong ating Ligligang Parul o Giant Lantern Festival. At i-message po ninyo sa aming official Facebook page na CLTV 36 Official ang inyo pong litrato. At pwede rin kayong manalo ng isang exclusive event t-shirt at mga gift certificates mula po sa ating mga sponsors. Ayan, mga kabalen, kung nasaan ka man, nandito ka sa festival grounds o nandyan ka sa inyong pamabahay o di kaya naman on the road at bumabiyahe, pauwi po ngayong holiday season, hindi po, walang dahilan, para ma-miss ninyo yung ating Giant Lantern Festival. Yan po ang mga latest dito sa ating festival grounds at kami po ay magbabalik maya-maya para ihatid naman sa inyo ang iba pang mga detalye na dapat po ninyong malaman para maging hassle-free ang inyong panonood ng Giant Lantern Festival 2022. Muli ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.